morning sa mga ka-OFW namin dito sa Middle East. At yan na nga po, papasok na naman po tayo ng ating trabaho. Tapos na ang ating mahabang bakasyon. At yan nga, kayod-kayod muna tayo mga ka-OFW. At yan nga, bago tayo pumasok, susundin muna natin ang aking mga katrabaho. At yan nga po, bibili tayo ng patira para sa almusal. At yan, tayo ay nandito sa bilihan ng patira. Dahil tayo mag-aalmusal muna bago tayo magtrabaho. Fatira with egg. Cola. Yung mga tinapay nila dito, naka-oven. Yun yung tinapay nila, para hindi nga naman dumami. Wala namang bicola dito. Wala. Walang bicola. Pero meron dito Filipino food, oh. Meron Filipino food dito sa bagalan nila. May Mang Tomas nga, oh. Caldereta. Ano, marka pinya. Pero kakunti lang. Kasi lang masyado. Dito tayo sa bagala, kasama ko ang pinsang ko. At tayo naghahanap ng bicola. Sa pangalawa ng bagala. At yan, nakakita na tayo ng bicola. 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 Ayun, ang dami nilang chips. Parang nandun yung Filipino food dito. Oo. Filipino na chips. Pero hindi ko sure kung oo, ari, oh. Ding dong. Fish crackers, with chip. Wala naman. Wala pa sigurong deliver. Yan. Nakakita na tayo ng bicola, kaya tayo uuwi na. At kakain muna tayo ng ating almusal. Ito yung almusal namin ngayon. Patira. Ito yung itsura niya. May itlog. Tapos meron siyang mga sauce. Masarap to. Kain tayo. Init. Buhay na naman ang mga bilihan ng almusal, no? Kasi may mga trabaho na sa
government. Back to work na sila. Tapos na ang Eid. Ang gabok talaga. Goga naman, isang buwan kang nilinis. Ito yung loob na. Hot. Masarap. Masarap din. Lagyan nyo din siya ng konting kasama yun sa hot sauce. traditional na pagkain. Pagkamatag. Oh. Pagka pregnant, pupunta doon sa una. Sabi niya, ano ito? Sabi ko, alam siya. Iba't ibang kulay. Oh, tagal naman bago sumuko ng sahig eh. Damit doon yun. Dapat nga kasi doon, hindi binuhos sa sahig. I-spray na lang sa mga sulok-sulok. Hindi ka sa atin, sulok-sulok lang ang inaano. Kapag ang dami ka ng sabon, kasi nakakapunti. Tapos hindi ka pwede, oo, bawal ka magpunas ng sabon. Bus na. Bus na. Ang patira. Ang presyo ng patira ay 2 real lang. Diba napakamura ng almusal namin dito, 2 real lang. Tapos are, 1 real lang yan. Kaya 3 real lang. Hati pa kami. Hapon ko pala ng gusto. Kabalik siya. Ang tissue namin, Dunkin' Donut. Pero ang kinain namin patira. Diba? Akala ko gising ko ng alas 6. Hindi ka nag-aram ka alas 6 namin. Akala ko wala pa tayong trabaho. Ganda naman eh. Pag-ising ko yun, makulit din. Nasanay kasi ako na wala namang trabaho. Mas minimum araw bakit? Eh hindi, kasi late na nagsikat ang araw. Hindi, nakalagay sa weather yan. Mahangin na sa linggo. Mahangin, tapos ang init naman ng hangin. Hindi pa rin nagbabago ang weather na mainit pa rin. Kaya wala namang uuwi ka? Hindi pa dadala kayo? Hindi, dalhin mo yung Bicola dyan. Ilang kayo ba yan? 5 peraso na lang. Pero mas gusto ko pa yung araw-araw pagkagising mo, alam mo na yung gagawin mo, magliligo, mag-aayos ng sarili, tapos maya-maya ay papasok ka na. Tapos, ganun na ulit sa susunod na araw. Mas mabilis kasi ang oras pag may trabaho, pagka bakasyon nakaka-init. Kaya lang pag naman bakasyon, isipin mo din yung araw-araw na lulutuin mo. Hindi mo na rin alam kung ano lulutuin mo. Ewan, kung ba't mas nakakagutom? Kaya ka lang na sa TV. Mas makakagutom. Sige lang na rin. Hindi, marami nga naisip. Kayo mga OFW, ganun din ba ang nararamdaman nyo? Kagaya ng nararamdaman namin. Pag bakasyon, diba nakakainip? At yan nga, nakakain na tayo ng ating almusal. At syempre, pagka-almusal, anong gagawin natin, Len? Work muna. Work muna tayo, ha? Oh, balikan ko ulit kayo mamaya. At yan nga mga ka-OFW, break time muna tayo sa ating paglilinis sa araw na ito. At tayo kakain ng yummy. Yan yummy. Titingnan natin kung ilang peraso ang yummy ko. 1, 2, 3, 4, 5. Ito yung loob ng yummy, Len, ilang piraso ang yummy mo? 4 lang. Ako 5 ang yummy ko. Kain tayong yummy. At ang ganda ng aking background, Nampay na basahan.
Kakulay ng damit ko. Dilaw. Diba? Kain tayo, yummy. Nag-aantay lang kami niyang oras. Kahit tapos na kami maglinis, bukas na uli. Kasi sobrang gabok. Isang buwan kasing walang pasok ang school, kaya sobrang gabok. Muna tayong tubig. At yan nga mga ka-OFW, pauwi na kami ng bahay, natapos na rin yung aming araw ng paglilinis. At magtatapon muna kami ng basura. At lumapit ang basurahan niya. Kasi kaya lumapit ang basurahan ay inilapit ng magbabasura. At kasi dati ang layo ng basurahan. At yan nga po, kami pauwi na, natapos na ang ating isang araw ng paglilinis. Bukas na lang ulit. At salamat sa pagsama nyo sa amin. Pero wag niyong kalimutang i-like, i-share at mag-comment. At wag din kalimutang mag-subscribe sa channel ko. I-click ang bell button sa baba para notified kayo sa mga videos ko. Masalama! Bye! Len, bye!